Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila milqah, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, ang papurit pasasalamat ay tanging kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang. Alhamdulillah, sa videong ito, makikita natin kung ano nga ba talaga ang maayos na pamamaraan upang maisagawa natin ang sallah o di kaya ang sambayang. Maraming nagtatanong rito, MARANAO man o kahit anong tribo, lalo na yung mga kapatid natin mga balik Islam. So, pinili natin dito na lang tayo mag-live sa page na ito dahil gusto nating gumamit ng lingwaheng Tagalog inshallah subhanahu wa ta'ala. So, bago ang lahat, gusto ko munang mag-share kayo nang sa ganun marami yung inshallah paano ba yun? La ilaha illallah. Ito yung mahirap sa Tagalog minsan Marami yung makapanood inshallah. Nang sa ganun naman is may makuha din silang aral dito inshallah subhanahu wa ta'ala. So share muna tayo sa mga kapatid nating mga Muslim. So sa ngayon makikita natin at isasagawa natin ang pagsasala inshallah subhanahu wa ta'ala. Mashallah, mashallah. La ilaha illallah. Allah. So inshallah ipopost natin yan kasi mahaba yun Ipopost natin yun, inshallah, ang pinakamahalaga, natapos natin yung pagsasagawa ng salah. At sana naman ay naitindihan at maliwanag sa inyo. Maliwanag ba yung paliwanag natin ngayon? O kailangan pang ulitin natin? Ustad, paano po yung nagkamali? Ano yung binabasa sa dinagdag na dalawang sujud. Yung sujudu saho. Yung sujudu saho, ginagawa yun pag nagkamali yung imam. O di kaya pag nagkulang yung pagkakamali niya, nasa tatlong ito. Pagkakamaling kulang yung kanyang dasal, pagkakamaling sumobra yung kanyang dasal, pagkakamaling inaakala lang niya na nagkamali siya. Nagdadalawang isip na siya ay nagkakamali. So, pag nangyari yun, magsusujudu saho siya. Yung sujudu saho, ala qul raja, ayon sa mga scholar natin, ang binabasa doon ay katulad na rin ng binabasa natin sa ating pagsujud. Subhana rabbiyal a'la. So, siguro maliwanag na yun siguro, no? Para hindi na humaba yung video natin. Inshallah subhanahu wa ta'ala, kung may mga oras din tayo, inshallah, itutuloy natin to inshallah subhanahu wa ta'ala. Yung mga paliwanag natin after ng sala, sa susunod na araw o di kaya sa susunod na oras, inshallah subhanahu wa ta'ala. Ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.